Historical sources. So ang kasaysayan ay may mga batayan, may mga pinanggagalingan, o may mga basehan. So we can have primary, secondary, or tertiary sources. Primary sources are those which are produced at the same time as the event, period, or subject being studied. Ito yung mga sinulat, ginawa, nawang kapanahunan ng pangyayari o yung pinag-aaralan. Mas maintindihan natin yan mamaya pag magbigay tayo ng halimbawa. These sources can include documents or artifacts created by a witness to a participant in an event. So, ito ay mga first-hand testimony or evidence created during the time period that you are studying. So, mga dokumento, mga artifacts na ginawa ng mga witnesses o mga participant sa mga pangyayari. This can also include diaries, letters, interviews, oral histories, photographs, newspapers, poems, novels, plays, and music. Collection and analysis of primary sources is central to historical research. So, napakahalaga ang pangongolekta at pag-analysis o pag-aaral sa mga primary sources sapagkat ito talaga ang mga basehan ng mga historical researches. We can say that without primary sources, wala nang basehan ang secondary at tertiary sources, and there will be no sources for history. Secondary sources. These sources are produced by authors who use primary sources. So simple lang, yung mga ginawa ng mga authors, sinulat ng mga authors, yun ang ginamit na basehan ng mga gumawa ng klaseng sources na ito. These are analyzed, scholarly questioned, and often use primary sources as evidence. So ulit, ang ginagamit na basehan ay yung mga primary sources. These can include books and articles about the topic. They may include lists of sources. These are biographies that may lead you to other primary or secondary sources. And tertiary sources produced by authors using secondary sources. So kung ang ginagamit ng tertiary sources ay secondary, ang ginagamit ng secondary ay primary, ang ginagamit ng primary ay first-hand. So may we have examples. Halimbawa, autobiography. Ang autobiography ay nasa primary sources. Why? Because it is produced by the person himself or herself. So first-hand siya. So siya mismo ang nagsulat, siya mismo ang gumawa. Pero kung iba ang nagsulat tungkol sa buhay ni Pedro, kumbaga, ito ay biography. So, it will fall under secondary sources. So, ulitin natin, kung si Pedro sumulat ng kanyang sariling talambuhay, tinatawag natin na autobiography, yan ay nasa primary source. Kasi siya mismo ang gumawa. Pero kung si Peter ay sumulat siya ng biography ni Pedro base sa autobiography ni Pedro, ang biography na ginawa ni Peter ay tinuturing na secondary source. Kung nasa isang chapter naman ng isang textbook ang talambuhay ni Pedro base sa kanyang biography, ito ay nagiging tertiary source. Another example, halimbawa may birthday party, so yun ang pangyayari. Yung mga pictures, mga videos na nakapture nakuha during the event or yung mga statements ng mga nandoon ay itinuturing ng mga primary sources. Kasi sila mismo ay nandoon o yung mga pictures o videos ay kinuha mismo noong pangyayari. Pagpunta naman sa secondary source, ang halimbawa ay mga description base sa mga nakitang pictures o videos na nakuha noong birthday party. Pwede rin na interpretasyon o mga kwento base sa mga sinabi ng mga nandoon sa birthday party. Pagpunta naman sa tertiary, pwede mga comments, descriptions, or interpretations base sa secondary sources. Yung mga secondary sources na yun ay nasabi na natin, yung description, interpretation, or stories ng mga nakakita ng pictures o videos o mga nakarinig sa mga statements ng mga nandoon. So these are the kinds of sources that a historian can utilize. Mahalaga ba ang mga historical sources? Of course, they are important para malaman natin kung totoo ba ang historical claim o hindi. Kasi kung ang nakita mo ay tertiary source, dapat alamin mo ang secondary source. At yung secondary source, dapat meron ding primary source. Pero kung hindi na natin makita o walang primary source, pag-isipan natin saan nanggaling ang secondary kung walang primary. Most probably, pag walang may produce na primary source, ito ay hindi man katotohanan. Next lesson is all about external and internal
criticisms. So what are these all about? External criticism is the verification of authenticity by examining physical characteristics, consistency with the historical characteristics of the time when it was produced, materials used. So pag sinabing authenticity, dapat tunay. Paano natin malalaman na tunay? Dapat tignan natin yung physical na anyo ng source na yan. At dapat din ay consistent siya sa historical characteristics noong panahon ng yun. At syempre, dapat yung mga materials na ginamit ay mayroon noong panahong yun. We can ask the following questions under this. When was it written? Kailan ba sinulat? Mahalaga to para malaman natin yung timeline. Para malaman natin kung tunay nga ba yung physical characteristics, yung historical characteristics, at yung mga ginamit na materials sa pagsulat. Where was it written? Kailan ba sinulat? Saan ba isinulat? Baka naman sa lugar na walang materyales. Baka naman sa lugar na walang pwedeng pagsulatan. So it's very important to identify or to locate the location where was it written. Kasi pag sinabing sa Mars, baka naman hindi makatotohanan. And who was the real author? Kasi hindi pwedeng walang nagsulat. There will always be an author. So there might be many claimants to a written document, but we must know who the real author is. Mahalaga yan. Why did it survive? So sa tagal ng panahon, paano kaya nag-survive ang document na ito? May nagtago ba? Isinalin ba? What were the materials used? So ayun nga, yung mga materials na ginamit, dapat alamin kung ano ang mga yun. Kasi baka naman sinabing isinulat noong first century, pero yung mga materials na ginamit ay wala pa noong panahon na yun. Were the language and words used in a document consistent with the language and words being used during those times? O baka naman wala pang salitang ganun noong panahon yun. And of course, is it authentic? Tunay na. So that is all about external criticism. So tignan natin yung physical na karakteristik ng document, kung tunay ba o hindi. Then internal criticism. Kung sa external ay sa panlabas na anyo, siyempre sa internal ay yung panloob na anyo. Hence, it looks at the truthfulness and factuality of the evidence by looking at the author of the source, its context, the agenda behind its creation, the knowledge which informed it, and its intended purpose. So pagkatapos ng external criticism, tunay pala yung dokumentong ito. Ngayon, ating pag-isipan naman, ating saliksikin yung nilalaman ng dokumentong ito. Kung totoo ba, kung makatotohanan ba yung mga naisulat dito. So malalaman natin kung totoo o hindi yung mga naisulat dito kung pag-aralan natin yung mga evidence. Sino ba yung author? So mahalaga din yan. Internal criticism, hindi lang sa external. It's very important to identify who the author is. Siya ba ay eyewitness? Siya ba ay first-hand? May first-hand experience ba? O second-hand account lamang? So, dapat kilalanin kung sino yung author kasi papasok dito yung pagiging bias. Baka naman siya ay pro. Kaya yung kanyang mga sinulat ay pro talaga. O pwedeng anti. Kaya yung kanyang mga sinulat ay masasama, walang mabuti. You should also examine the context. Bakit kaya? Why was it written? Ano kayang purpose ng author? Bakit niya isinulat? Propaganda lang kaya? Para manira lang kaya? May sinusulong bang kaisipan? May gusto bang iparating? The agenda behind the creation of such document. So mahalaga yon. At may consistency ba sa sinasabi? O may mga conflicting facts? O may conflicting views o claims? What are the connotations? Ano bang ibig sabihin? Ano ba yung mga implication? What is the literal meaning? What is the meaning in context? So these are some of the questions that we should be asking if we are going to have internal criticisms. So by applying these criticisms, we'll be able to identify whether or not a source is authentic and truthful. Halimbawa, sa aking mga kabata, itong tulang ito ay matagal nating pinaniwalaan na sinulat ni Rizal. Pero ayon kay Virgilio Almario, wala pong sinulat ni Rizal ang tulang ito. Bakit? This poem was written in 1869. Pero sabi ni Almario,
Yung word na kalayaan na ginamit sa tulang ito ay wala pa noong 1869. So, paano nagkaroon ng salitang kalayaan sa tulang ito kung sa panahong yun ay wala pang salitang kalayaan noon? Paano natin malalaman na wala pang salitang ganon noon? Sa isang sulat ni Rizal sa kanyang kuya noong 1886, sinabi niya na nahihirapan siyang i-translate yung word na Greyhide, hindi ko alam kung tama yung pronunciation, or yung Spanish word na libertad, which is freedom in English. So hindi niya alam kung paano i-translate ito sa Tagalog. So 1886 na yun. At naisulat yung tula noong 1869. Kailan unang ginamit yung salitang kalayaan o malaya? So si Marcel H. Del Pilar ang unang gumamit sa salitang ito. At sa anong taon yun? Noong 1882 lamang. Virgilio Almario, he proved that that poem was not written by Rizal. So, ganun kahalaga ang criticism. So, if we're going to conclude, this poem was written later than what is believed to be. So, it was not in 1869, but 1882 onward. The role of the historian. So, ano ba ang role ng mga historian? First, historians are to look at the available historical sources and select the most relevant and meaningful for history and for the subject matter that he is studying. So sa dami ng mga available na historical sources, ang isang historian ay dapat mamili lamang kung ano yung pinaka-kailangan, pinakamahalaga para sa kanyang pinag-aaralan. Kasi hindi lahat ay pwede. Hindi lahat ay kayang pag-aralan o gamitin. It is the role of the historian to select the best historical sources. Another one, to organize the past that is being created so that it can offer lessons for nations, societies, and civilization. So, ito isang role din ng historian para ayusin yung mga pangyayari sa nakaraan. That is why, more or less, ginagawa ay by time or chronological order ang ginagawa ng mga historians para maayos. Especially when they recreate the events of the past, they really have to organize everything. And lastly, to seek for the meaning of recovering the past to let the people see the continuing relevance of provenance, memory, remembering, and historical understanding for both the present and the future. It is the role of the historian, mga mananalaysay, na paalam sa atin, iparating sa atin yung kahalagahan ng kasaysayan o pag-aaral ng kasaysayan. Pang sa ganun ay ating maintindihan ang kasalukuyan at ang kinabukasan.